Heto na naman ang pakiramdam ni Morgana na tila wala siyang mapuntahan. Wala pang pa kaibigan niya sa bansa. Ayaw niya pa rin umuwi sa kanila dahil mararamdaman niya lang ang kalungkutan dahil sa pagiging mag-isa. Kaya naman kesa kung ano-anong isipin niya kapag nasa bahay, dumiretso siya sa isa pang hospital kung saan naroon ang mama ni King Arthur. Sa hindi malamang kadahilanan, kahit walang sinasabi ang ginang sa kanya ay gumagaan ng pakaramdam niya. Sa tuwing nakikita ito at sa kanya na kailanman ay hindi niya naramdaman sa nanay niya. Bago pumasok na kwarto, isang malapad ng ngiti ang inihanda niya ng sa ganoon ay hindi nito maramdaman ng problemang dala-dala. Ngunit nang papasok na siya sa loob ay narinig niya isa sa mga tagapagbantay ng ginang na pinag-uusapan siya. Si Ma'am Morgana ito hindi ba? Oo, si ma'am nga, sagot din na isa pa. Pero alam mo, hindi ako naniniwala sa nakasulat sa article na yan. Naniniwala ako na mabuti siyang tao. Piniling lumabas na muna ni Morgana at hintay ng mga ito. Na umalis ngunit kahit nga sa pinto na siya ay naririnig pa rin ang boses ng dalawa. Sa pagligtas niya palang lang sa mama ni sir, makikita ng kabutihan niya. Gate din ng isa. Kaya pinaglaban ko talaga si ma'am noon na pag-usapan nila hindi nila to kilala pero kung makapanghusga sila parang sila itong nakasalamuhan ni ma'am. Totoo yan, bakit ba mahilig silang manira ng kapwa? Kung alam lang nilang pinagdaanan ni ma'am, baka hindi nila sinasabi yan. Uwi na po kayo Miss Valiega, may miss po kayo namin. Nakangiti sabi nito sa mama ni King. Hangad po namin ang pagaling nyo, nang kapag nasa bahay na kayo. Nang papalabas na ang dalawa, na nagbabantay sa nanay ni King baka sa mga toong gulat nang makasalubong siya. Isang malapad ng itang binigay niya sa dalawa. Ma'am Morgana, gulat pang bati ng isa sa mga nurse. Tamang-tama pong pagbisita niyo. Uuwi na bukas si Miss Valiega. Biglaan lang din pong pagbisita ko, sabi niya rito. Pasensya na po't hindi ako nakapagsabi. Ay, wala pong kaso yon. Si Mr. Salvares naman pong nagsabi na papasukin na kayo kung bibisita kayo. Sige po, pasok na lang po kayo. Aayusin lang po namin ang files ng mother ni Mr. Silvares. Nakangiting sabi ng mga ito bago siya iwan. Nang pumasok sa kwarto ng ginang, heto na naman ang ngiti ni Morgana nang makitang suot pa rin ito ang sapatos. Gusto niyo po bang bilhan ko kayo ng bago? Tanong niya rito. Uuwi na raw po pala kayo. Hindi po kaya mapagalitan na kayo ni King kapag suot mo pa yan hanggang sa bahay? Sa isiping iyon, hindi niya maiwasang huwag matawa sa itsura ni King kapag konsumida ito sa sariling nanay. Na mga sandaling iyon, hindi niya rin maiwasan na huwag maging emosyonal, lalo pat na alala niyang nanay niya na itakwil siya nito. Pwede po bang payakap ako? Tanong niya rito. Wala mang reaksyong nakikita sa mukha nito, pero itinaas ng ginang ang dalawang kamay. Kaya tinanggap niya ang yakap na nakaabang dito. Habang nasa ganong posisyon siya, ay dama ang pakaramdam na mayakap ng isang nanay hindi niya maiwasang huwag maging emosyonal. Wala siyang magandang memorya sa nanay niya. Noong bata pa lamang siya. Nang mamatay naman ang tatay niya ay bangungot ang natikman niya sa pamilya. Dahil din siguro sa kalungkutan nararamdaman niya, kaya mas naging malapit siya kay Douglas. Dito niya hinanap ang pagmamahal na hindi naramdaman sa sariling pamilya. Bago pa tuluyang bumuhos ang luha niya, bumitaw na siya sa ginang upang itian ito. Salamat po ha, sabi niya rito. Hindi niya akalain ang iligtas siya nito ay maililigtas din siya sa kalungkutang nararamdaman ng ginang. Pero nasaan na ho kayang magaling yung anak? Tanong niya na naman kahit hindi naman ito makakasagot. Hindi naman ako pwedeng umalis nang walang magbabantay sa'yo. Hay nako talagang mga salvares na. I can hear you Morgana. Boses ni King na galing sa kung saan ang nakapagpalaki ng mga mata niya. Ganon na lamang ang gulat niya nang tanggalin ito ang tabing na kortina sa kabilang bahagi ng higaan. Doon nakita niya si King Arthur na lang. Parang nalaglag ang panga niya dahil sa pagkagulat. Ka kanina ka pa dyan? Tanong niya rito. Bakit bang binata lang parating nakakasaksi ng na mga ginagawa niya sa buhay? Kaya talaga gusto ko nang iuwi ang ma'am. Puro chismosa sa lugar na to. Sabi nito bago mag pa. Lalong bumagsak ang panga ni Morgana. Tinatawag ba siya nitong chismosa? Hoy Mr. Silvares! FYI lang ha, hindi ako chismosa. Hindi ko sinabi yan. Pagdidiin pa nito, mas uminit pa yata ang pisngi niya dahil sa pagkainis. Bakit ba ganitong mga silvares na nakakasalamuhan niya? Parang gusto niyang sabunutan ang sarili niya sa pagkapahiya? About my mom's shoes. I've heard that. Narinig mo na nga talaga. Naiinis niyang sa. O oh, bakit? Gusto mo bang bayaran kita sa sapatos? Bala kitang pabilhan ng ilang pares. Hindi na, galit niyang sagot dito. Basta kalimutan mo na lang ang mga narinig mo. Tumangutango lang ito bago mahigang muli ng nakangisi. Aalis na po ako. Dumaan lang po talaga ako para makita ka. Sabi niya sa ginang bago itong initian. Punta na ako. Paalam niya rin kay King na kumaway lang sa kanya. Nakakailang hakbang pa lamang siya nang magsalita ito. Alam mo kung nasa ng bahay ko hindi ba? You can visit my mom if you missed her. Talaga? Hindi may tagong kasiyahang tanong niya sa binata. Sabihin mo lang kung kailan, sabi nito sa kanya, habang ang tingin ay nasa kisami pa rin. Sige ba, ano palang number mo? Kukunin ko. Excited niya pa rin sabi rito. Kagad naman itong sinabi ang number. Tinawagan pa ni Morgana upang makasigurado na hindi siya nagkamali. Nakangiting lumabas si Morgana ng hospital. Malaki ang pasasalamat niya na makikita niya pang muli ang ginang kahit wala na ito sa hospital. Ngunit habang tumatagal ang paglalakad niya, patungo sa parking lot, napansin ni Morgan ang na nakasunod sa kanya. Nang bagalan niyang lakad ay binagalan din ito. Nang binilisan niya ay ganun din ang ginawa nito. Walang ibang pumasok sa isipan niya ng mga sandaling iyon kung hindi maaring kasabot tong sospek na humabol sa nanay ni King. Maaring sa kanya naghihiganti ang mga ito dahil sa nangyari sa kasamahan nila na nakakulong na. Wala sa sariling na idayal niya kaagad ang number ni Arthur. A Arthur, tawag niya sa si binata habang habol ang paghinga. May sumusunod sa akin. Where are you? Baka sa boses itong pag-aalala. Malayo na ako sa parking lot. Hindi na naituloy pa ni Morgan ang sasabihin ng mas bumilis ang pagtakbo niya dahil sa takot. Wala siyang iniisip ng mga sandaling iyon kung hindi ang makatakas dito hanggat matagpuan siya ni King. Nagsasalitapad ng binata sa kabilang linya ngunit hindi niya na pagtuunan ito ng pansin. Dahil sa pagmamadali ng mga sandaling iyon, hindi niya napansin ang pailalim na bahagi ng daan kung saan nahulog ang isa niyang paa. Natagpuan niya na lang ang sarili na sumisigaw sa labis na sakit habang nag-aalala na maabutan na siya ng humahabol pa rin sa kanya. Lalo siyang kinakapos ng hininga ng mapansing papalapit na ito takot ang namamayani sa kanya ng sandaling iyon habang inaalala ang kanyang pinagdaanan sa kamay ng sospek. Unti-unting dama niya ang panlalabo ng mga mata nang makarating ito sa tapat niya. Bago pa man siya mawala ng ulirat, naramdaman niya pang pagkarga nito sa kanya. Kung saan man siya nito dadalhin na hindi niya alam. Pinapanalangin niya na lang na makita siya kaagad ni King bago pa mahuli ang lahat. Hindi maiwasan ni Arthur na huwag mapangiti dahil sa malaking improvement nang mami niya magsimula ng makilala nito si Morgana. Kahit pa paano, gumagawa na ito ng response sa mga nakapaligid dito sa ilang mga pagkakataon na nakakausap niya. Are you excited to go home, ma'am? Tanong niya sa mami niya habang iniisa-isang silid ang gamit nito. Cause I am. Totoo ang sinabi niya. Matagal-tagal ding nanatiling mommy niya sa hospital kaya hindi na rin siya umuwi sa bahay nila dahil hinahanap ang presensya nito doon inayos ko na rin ng rumo mo according to what you've said before. Yes, ma'am. Sinunod ko ng gusto mo. Na baka buti kong anak, hindi ba? Ang balak niya pa noong unay, magtagal ito ng hospital kahit isang buwan pa. Ngunit nang mangyari ang insidente na kapagbigay na matinding alalahanin sa kanya ay kinailangan na nitong mailipat sa kanilang bahay. Doon lamang ito magiging ligtas at higit sa lahat ay hindi siya mag-aalala Hanggang ngayon, ayaw pa rin magsalita ng salarin kaya usad pagong ang kaso. Nakakulong man ito ay hindi niya magawang makampante dahil alam niya sa sarili kung gaano karami ang kalaban niya sa negosyo. Maaring may sumunod pa na maging dahilan upang mapahamak muli ang nanay niya. Ma'am, may gusto ka bang kainin? I can cook it for you. Nakangiti niyang nilingon ang mami niya. matagal tagal na kung nais nice sa ibang bansa kaya believe me, nakuha ko na yung mga timplang gusto mo magpapatuloy pa sana sa pagsasalita si King nang tumunog ang kanyang cellphone. Hindi pa man niya kanya kanyang bibig malakas na sigaw mula kay Morgana ang nakapagpatayo sa kanya mula sa kinaupuan. Arthur! King Arthur! Dinig niyang muli sa boses ni Morgana ang matinding ningal at mukhang galing ito sa pagtakbo. May sumusunod sa akin! Where are you? Kaagad niyang sagot saka nagmamadali sa paglabas ng kwarto. Habang nakalagay pa rin sa tenga niya ang cellphone at nagbibigay siya ng instruction sa staff ng hospital na tingnan ang nanay niya at hahayaang may makapasok na iba maliban sa tagapagbantay nito. Pinatawagan niya na rin sa mga itong kaibigan niya nang sa ganoon kung may kailangan man siyang gawin ay may makakatulong ito. Malayo na ako sa parking lot, Morgana. Malakas din tawag sa pangalan nito. Morgana! Ulit niyang muli habang tumatakbo na palabas na hospital, hindi lamang siyang naroon. Tumawag din siya ng ibang mga security guards sa pag-iisip na baka may nangyari na dito. Lakad takbong ginawa niya habang umiikot sa lugar. Nagawa niya ring tawagan si Jason habang patuloy siya sa paghahanap kay Morgana. Jason, the moment you arrive in the hospital, go to the CCTV area immediately. We need to find out what happened. May di niyang turan sa kaibigan. Hindi niya na rin nagawa pang hintayin ang sasabihin ito dahil kagad niyang binabaan si Jason. Maghanap kayo ng mabuti, sabi ng head ng security guards. Maaring hindi pa nakakalayo sila Mrs. Silvares. Sa laki ng parking lot, hindi niya alam kung saan ito makikita. Kaya naman patuloy niyang pinagagaan ng utak niya. Saka naman pumasok sa isipan niyang sinabi nito. Malayo na raw ito sa parking lot. Dalawa ang maaring pagdaanan, ang entrance at exit matalino at matapang na babae si Morgana. Yun ang nasisigurado niya nang misang mapanood niyang ginawa nitong aksyon ng tulungan ng kanyang ina. Kaya naman dali-daling pagtakbo niya patungong entrance ng parking area. Mas malaki ang posibilidad na may papasok na sasakyan kaysa lalabas. Hindi pa man nagtatagal ang pag-ikot ng paningin niya nang makitang isang walang pagkakakilalang lalaki na bitbit -bit ito Balut na balut ito, tanging matalang nakikita. Matangka din ng lalaki kaya walang kahirap-hirap itong napasan si Morgana na parang isang bigas. Walang pagdadalong isip, dali-daling pagtakbo niya patungo doon. Paulit-ulit niya rin tinatawag ang pangalan nito nang sa ganon ay maalaramang salarin. Hindi nga siya nagkamali dahil lang makita nitong pagtakbo niya patungo sa direksyon kasama ibang security na nagsimula na rin paligiran ng lalaki ay dali-daling itong binitawan si Morgana. Hinabol naman kaagad dito ng mga security guards sa pagbabaka kaling mahuhuli ang sospek. Nang mawala ang ingay sa kanyang paligid at tangi silang dalawa na lamang ang naroon, kusang lumamlam ang mga mata niya habang nakatingin dito. Wala itong malay tao. Butil-butil ang pawi sa muka. Sanyalis na ginawa nitong lahat makakaya upang makatakas sa humahabol dito. You've done a great job, sweetheart. Mahina niyang sabi dito, ng mga sandaling iyon din, habang pinagmamasdan ni King si Morgani na pansin niyang paanito Sumabit ito sa butas na may nakausling bakal ang mahulog ang paa nito doon. Yun ang dahilan kung bakit ganun na lamang ang matinding pagdurugo. Dala ng matinding pagkabahala, dali-daling pagbuhat niya rito habang napakalakas ng pagkabog ng dibdib niya. Dahil sa kaba, sa unang pagkakataon hindi naging maayos ang takbo ng utak ni King habang patungo sa bungad ng hospital. Patuloy ang pagtawag niya para kumuha ng atensyon sa mga trabahante ng hospital. Nang makarating siya sa bungad na bahagi ng hospital, ay dali-dali naman ang pagresponde ng mga ito. Isinikay kaagad si Morgana sa hospital bed habang sinusuri ito. Nang mga sandaling iyon, ay hindi na siya mapakali. Kung sino man ang gumawa nito kay Morgana, bakit hindi na lang siya ang harapin? Bakit kailangang madami pang mga nakapaligid sa kanya? sa inis na gawa niya pang sipay ng pader kasabay ng malakas na pagsigaw upang mabawasan ang pasanin niya. Wala siyang pakialam ng mabaling sa kanyang tingin ang naroroon. Galit ang sumasakop sa buo niyang pagkatao. Kailangan niya ring huminga ng malalim upang kumalma siya. Alam niya sa sarili na walang magagawa kung paiiralin niyang galit. Da the Dakar! Ganon na lamang ang paglaki ng mata niya nang maalalang na nadaanan habang naghahanap kanina sa parking lot. Bukas si hindi maayos ang pagkakaparada at halatang basta na lamang iniwan. Dali-dali ang pagtawag niya sa kaibigan na kagali naman itong sinagot. Where are you, Jason? Give me three. Go to the parking lot, Jason, sabi niya rito. Maaring makakuha tayo ng lead sa sasakyang yun. Sige, sabi nito. Are you okay, King? Ngayon ko lang ulit narinig na ganyan ang boses mo. Yeah, ang tanging na isagot niya lamang dito bago ito babaan ng tawag. Nabaling muli ang tingin niya sa pasilyo na pinagdalhan kay Morgana. Hindi niya maiwasang huwag sa mangayon kay Jason. Hindi niya man aminin, alam niya sa sarili na ngayon na lamang siya nag-alala ng ganito katindi. Pangalawang beses na ito. Sobrang sakit ang naidulot ko sa iyo, Morgana. I'm sorry. Nagising si Morgana dahil sa malakas ng sigaw niya na pumailan lang sa buong kwarto. Habol niya ang malalim na paghinga habang balot ang mukha ng matinding pag-alala sa kanya lamang napagtanto kung nasaan siya nang ikutin niya nang tingin ng apat na sulok ng kwarto. Hospital again, nangihinayan yung tanong sa sarili. Bakit naman yata sa dinami-dami ng mga lugar, sa hospital pa siya laging lapitin? Ano bang kamalasan na dumikit sa buhay ko? Hindi ko na nga problemang pera pero matitegi rin ako. Hindi ko yung mapapakinabangan. Umiiling niyang sambit sa sarili. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Natigil lamang siya sa malalim na pag-iisip ng pumasok sa kwarto si Arthur. Kung anong suot nito kagabi, ganun pa rin iyon. Halata rin sa nanlalalim nitong mga mata na wala pa rin tulog. Kamusta ka? Tanong nito sa kanya nang makalapit ito. May contest na katanungan sa utak ko. Masamang balita, wala pa rin panalo. Sagot niya rito. Hindi pa magaling ang kamay ko. Pa ako naman ngayon ng nadali. Ano kayang susunod? I'm sorry. Mahinang sabit ng binata na naging dahilan upang tapunan ito ng tingin ni Morgana. Tama bang narinig niya? Ang isang King Arthur Silvares ay humihingi sa kanya ng tawad. Maaaring guni-guni niya lang iyon. Hindi kailanman ang hingi na pasensya ang busong lalaki ni Alfredo Silvares. Kaya nga ganun na lamang ang galit na ibinabato dito ng sariling pamilya dahil sa nakakataas nitong pag-uugali. Ano yon? Hindi niya mapigil ang itanong dito. Bumalik na naman sa dating pagkakalapat ang mukha ng binata. Matindi na naman ang pagkakasimangot nito habang nakatingin sa kanya. Ito naman, hindi na mabiro. Kaya deserve mong matawag na tito. Pagbibiro niyang muli na lalo na kapag pasimangot sa binata. Hindi na nga, sa iba ko nalang gagawin. Doon sa nakatulog na, Morgana, I really mean it. I'm sorry, sabi nito habang nakatingin sa kanyang mga mata. Hindi to mangyayari kung hindi ka nadami sa gusto ng buhay ko. Also oh, thank you, Mom is the only reason why my brain is still sane. Kung may mangyari sa kanya, hindi ko na alam ang mangyayari sa akin. Sa pangalawang pagkakataon, bakas na naman ang pagkabigla kay Morgana. Ang dominanteng silvares nagpapasalamat sa kanya ulit. Gugunaw na bang mundo? Ngiti ang unang binigay ni Morgana. Wala yun, saka wala ka namang kasalanan. Kung kalaban mo man ito sa negosyo, sila ang may kasalanan kasi hindi nila alam kung paano lumaban ng patas. Pero... What? tumingin siya sa kanyang paa na may benda. Makakalakad pa ba ako? I can't move my toes. Nabaling din ang tingin ng binata sa isang bahagi ng paa niya na balot ng benda. Dali-dali ang paglabas nito ng kwarto na lalo nagbigay kay Morgana ng matinding pag-aalala. Hindi na ba siya makakalakad? Isang paalang naman hindi ba? Pagpapakalma niya pa sa sarili. Magiging okay din ako. Naiwan siyang tulala ng mga sandaling iyon hindi na maaring mantalang pangarap niya. Marami na siyang isinakaripisyo na kapag simula lang muli sa kanyang buhay, kulang ang salitang determinasyon. Kung ipapaliwanag niya ang pagsusumikap na tinanim niya sa sarili, maabot lang ang kanyang pangarap. Sa isipin niyon, hindi niya maiwasang huwag pakawalan ang luha na pinipigil sa paglabas sa takot na makita siyang ganun ng bunsong Silvares. Dali-daling pagpunas niya sa luha ng marinig ang paglagotok ng doorknob. Mrs. Alvarez, batis sa kanya ng doktor. Base sa ginawa naming test, Doc, I want you to be honest with me. Makahulugan ang tingin niya rito. Tell me the truth kung hindi ko na talaga maigagalaw pa katulad ng dating isa kong paa. I hate people when they tell me lies. Masinsinan pa rin ng pagtingin sa kanya ng doktor bago to tipid ng umiti. Of course, Mrs. Alvarez. Makakalakad kang muli katulad ng dati. Nagkataon lang talaga na malalim masugat sa may parting buto ng paamong nabasag. Pero pasasaan ba? Sabayan mo lang ng tamang disiplina. Pakikinig sa mga payo ng doktor. Kihilom din yan. Pinoproseso ni Morgana ang sinabi ng doktor kahit nakalabas na ito ng kwarto. Hindi niya tuloy maiwasang pakawala ng luha na kanina pa gustong lumabas. Makakalakad ako ulit, Arthur. Sabi niya rito ng nakangiti. Because you are my responsibility, I will do my best para makalakad ka ulit. Seryosong sambit ni King. If I need to send you abroad, I'll make that happen. Mabilis ang naging pagtangon niya dito. Kahit nang tingin niya'y wala itong responsibilidad sa kanya'y malaki ang paniniwala niya, natutuparin itong pangako dahil hindi ito marunong bumali ng sinabi. Ilang araw nang nakalipas bago malaman ni Douglas ang nangyari sa kanyang asawa dahil sa pagiging abala niya kung hindi niya pa pinatrabahong muli sa kanyang private investigator ay wala pa rin siyang idea sa lagay nito. Douglas naman, malakas na sigaw ni Teresita na hindi siya nito mapigilan na hindi puntahan ng asawa. Anong pinaplano kapag nagkita kayo? Hindi niya ito sinagot at nagbingi-bingihang lumabas sa kanilang bahay. Pigil niya sarili na sumabog sa galit ng malaman na sa ospital kung saan din nadala ang mama ni Arthur na namang muling nadali ang asawa. Kung kinakailangan, isasama niyang asawa niya sa kahit na anong paraan. Hindi siya papayag na maging ito ay makuha rin sa kanya ni Arthur. Pag-aari niya ang asawa, walang kahit na sinong maaring makinabang dito maliban sa kanya. Bago pumunta doon, sinigurado niyang wala si Reyes sa bansa. Nasa opisina pa rin ang kanyang tiyuhin at higit sa lahat ay araw na yun ang maari na itong ilabas sa ospital. Napakabilis ng pagmamaneho niya. Hindi alintana ang paulit-ulit na pagbusina sa daan, makarating lang kaagad sa ospital. Nang maiparada niyang sasakyan, dali-dali niyang hinanap ang pangalan nito sa information desk. Inasikaso niya na rin ang paglabas nito sa hospital lang sa ganon, e eh wala nang magiging aberya. Hindi na rin siya umakyat sa itaas sa pag-aalala na hindi sumama sa kanya ang asawa. Hinayaan niyang mga staff ng hospital na mag-asikaso dito sa paglabas ng makabalik siyang muli sa sasakyan. Ilang minuto rin ang hinintay niya. Sa pagbukas niya ng pinto, bakas kay Morgan ang matinding gulat nang makitang siyang nasa loob at hindi ang inarkila nitong sasakyan. Hindi nito nagawang makapagsalita, kaya naisakay kaagad ng mga nurse sa likod ng sasakyan nang walang pagdududa. Hi love, miss me? Nakangisi niyang tanong sa asawa. Bago pa man mabuksan ni Morgan ang pinto ng sasakyan ay nailak niya, niya na yon. Kinuha niya na rin ang cellphone at bag nito upang hindi nito makahingi pa ng tulong sa kahit na sino. Sabi ko sa'yo, tumakas ka man, takbuhan mo man ako. Sa ayaw mo man at sa gusto, sa akin ka lang Morgana. Sa akin lang. May pagnisi niyang sambit habang pili siya nitong nilalabanan. Sa huli, wala rin itong nagawa ng patakbuhin niya nang mabilis ang sasakyan.